ayun mga gamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit sa inyo lahat. Itong pangatlong episode natin mga gamba. Yung una, kailan magpapauso. Pangalawa, papaano magpauso. Ngayon naman, ang pag-usapan natin, papaano tayo magbinta sa bata para tumagal yung uso. Ayan. Yan mga gamba. So, ngayon shout out muna kay kay Spider Dog, kay Spider Channel PH, kay Kasapi. Shout out din sa iyo Viral Spider, hindi ka na nagparamdam, si Kasakmal, si Gagambino, shout out sa iyo diyan Lakay, si Kaji, may Amazing Spider, si Kabigdis, si masisipag na mag-vlog ng gagamba. Good luck sa inyo. Ngayon, si Gagambida PH, shout out sa iyo. Si Jeff Ronda, shout out sa'yo. Si Jan Noah Jumawas. Si Arthur Dalo Mambon. Yan, shout out sa iyo. Ganito yan, mga gamba. Paano ba ma-maintain ang pagbibinta ng gagamba pag uso na? At saka, kung paano kumaba ang uso na hindi mababaling yung bata sa ibang laro. Yan. Tandaan nyo, pag nag-uso na, so nasa pangalawang linggo na yung uso, wag mong bibitinin yung bata. Sa gagamba na naubos na, hindi ka pa umorder. Kailangan kalahati pa lang yung gamba. Sasabihin ko naman sa iyo kung nakailang araw na ba yan. At saka kung tayo nag-uso, tinuruan kita, ako nag-supply sa iyo, at nag-uso na, ayun, tatansyahin ko kung ilan yung dapat na kukunin mo. Ako mismo magdadikta sa'yo. Kung di mo alam mo, sabi ko, kumuha ka ng 5 kaha at di mo naubos, babalikan ko yung kunin ko, balik ko yung pera mo. Ganun lang umagamba. Para lang, pero sure ball yun. Pag sinabi ko, kumuha ka ng 5 kaha, 2 araw ubos yan. At bawal na bawal yung mabitin ka. Yung isang araw na walang mabili ang bata, yun, mag-iiba na sila ng laro. Mapupunta na yun sa patintero, tagu-taguan, touching, kung ano-ano pa laro. ML, sa ngayon puro gadget, ML. Mapabaling sila sa ibang laro, hindi napapansinin yung gagamba mo. Tapos sabi mo nalugi ka, kasi nga pabaya ka. Huwag pababayaan. Minsan lang yan sa loob ng 6 na 2 beses lang yan sa isang taon. So, kinakailangan maintain, hindi mabitin, pati lalagyan, laging kompleto. Huwag kang matakot kumuha ng maraming lalagyan kasi hindi naman nabubulok yun. Ngayon, pag may bata na bumili, huwag mong pag-aantayin. Yan ang teknik dyan mga gamba. Pag sabing pabili, kaagad asikasuhin mo. Kasi pira yung dumarating sa'yo Pira yun. Ngayon, kung halimbawa, may bata na, titignan mo mabuti kasi may mga bata na minsan naibigay mo patay, hindi. Minsan nangyari sa akin yan, naibigay mo patay, tapos sabi niya patay, kailangan palitan mo yun. O kung kaya napisak niya, konsiderasyon mo lang yun. Kasi bata yan Minsan biglang nang hina kasi nga naipit niya gano'n sa kamay niya. Okay, naipit niya sa lagayan, ginanon niya, biglang nang hina. Okay, ba't ganito nang hina? Palitan mo na, o kaya kung unang palitan, bigyan mo na siya ulit ng pinakamalit, ikaw na lang pumili. Yan. Pabor lagi sa mga bata kasi mababaw lang ang kaligayahan ng bata. Kailangan maging masaya sila. Madama nila yung kaligayahan ng isang naglalaro ng gagamba. Lalo na sa bata. Wag mong gugulangan yung bata kasi bata yan. Matandain yan. Alam niya yung magkano ang pira niya, alam niya kung ano. Sa laging pabor na lang kung mayroon mang nagreklamo, ganyan, balitan mo na lang para matapos na lang yung usapan. Kasi kikitain pa naman yun. Maintain mo lang yung pag-asikaso sa bata, huwag mo silang bulyawan, huwag mo silang sisigawan. Oops, pag may nag-away na bata, awatin mo kaagad, huwag mong pamabayaan na dyan mismo sa pinagtitindahan mo may nag-aaway. Pag nag-aaway, papuntay mo doon sa tabi mo, bigyan mo ng gagamba, huwag na kayo mag-aaway.
Ganon. Kung pinaghawain nila yung gagamba. At yung crowd medyo, oy, lumayo kayo dito. Doon na kayo sa may, doon, layo kayo dito kasi mapapansin ka. Daming inggit. Yan. Sabi na, lakas mong binta na, ano, kakaingitan ka. So, kung kanino ka ireklamo yan. Agawa sila ng paraan. Iniwasan natin. Ngayon, kung pulis ka sa lugar mo, di, sige, bahala ka. Pulis ka eh. Pero pinaka-nabis yung sinasabi ko. I-disperse mo kaagad. Kung malaki yung crowd ng bata, i-disperse mo kaagad para hindi mapansin ng barangay. Kasi alam mo naman, pagdating sa kislap ng pera, iba na. At saka maliit ang tingin nila sa nagtitinda ng gagamba. Walang pinag-ibayan sa nagtitinda ng taho, titinda ng mani. Basta maliliit na bagay na ibinibinta, maliit ang tingin nila. Kakita mo kung magsalita, hoy, ganyan, parang iba ang dating nila. Yan. So, maging ano ka lang doon, patient lang. Kaya mo na, layo ka na lang. Pagpasensya mo na lang gano'n sa lugar. Kasi wala eh. Gano'n talaga eh. Ako, nadanas ko yan. Halos maraming beses kong dinanas yan. Ayan. At saka napakahirap magtinda ng gagamba sa isang baguhan. Masaya ka ngayon okay, kumikita ka. Pero pinagtataka ko lang, yung diniliberan ko, umubos ang 2 kasa isang araw, so na araw wala na siyang pambayad. Yun. Laging nangyayari yan. Ewan ko kung bakit. At wag ninyong pababayaan yung pagtitinda. Tutukan nyo lagi. Pag usong-uso na, mayat maya may bata, tutukan nyo lagi. Huwag nyo sabihin, maya na. Ay, wala, natutulog. Ay, wala yung nagtitinda. Hindi pwedeng ano. Harapin nyo lagi, pagtiyagaan nyo dahil 1 buwan lang pinakamatagal niyan hanggang 2 buwan. Yan. Pag naghahanap na ng malalaki yung mga bata, ibig sabihin palaos na yun. Ayan mga gamba. Yan ang experience natin sa buhay natin. Ngayon, kung mas alam ka pa sa pagtitinda ng gagamba, i-share mo din dyan. Alay mo, makatulong din yan sa mga nagtitinda. So, yun sa susunod na episode natin mga kagamba, pag-uusapan naman natin dito yung yung nag-reseller ng gagamba. Although nakatalakay na natin yun sa mga nakaraan, pero kukumplituhin natin yung mga reseller, retailer, yung mag-retail. Again, nagtinda, retailer yun. Sa susunod na mas kukumplituhin natin detalye nun mga kagamba. So yan, hanggang sa muli. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, maraming salamat mga kagamba. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!